Hello guys! I'm very excited for our today's video because right now I'm going to present to you one very famous dish in the Philippines. We're going to cook bulalo. But before continue watching, please subscribe and hit the bell icon for more exciting videos in the future. Ang mga sangkap para sa ating bulalo recipe ay ang mga sumusunod. 2 katamtamang laki ng sibuyas, beef shank o binti ng baka, sweet corn na hiniwa sa 3 bahagi, hiniwang green beans o Baguio beans, hiniwang cabbage or pechay Baguio, 5 kutsarang patis, 4 na kutsarang pamintang buo, 1 pirasong beef broth cube, at tubig. Magpakulo ng tubig sa isang kaldero at ilagay dito ang buto at ang karne ng baka. Takpan ito at pakuluin sa loob ng 20 minuto. Gamit ang salaan ay alisin ang mga lumulutang na dumi ng baka. Ay upang maging malinis at malinaw ang ating sabaw. Idagdag ang hiniwang sibuyas, pamintang buo at ang patis. Takpan at pakuluan sa loob ng 2.5 oras. Pagkatapos ng 2.5 oras o kapag malambot na ang baka, idagdag ang mais. Dagdagan ng patis ayon sa inyong panglasa. Magdagdag ng tubig kung kinakailangan. Pakuluan ng 15 minuto. Pagkatapos ay idagdag ang green beans at pakuluin sa loob ng 5 minuto. Kapag luto na ang mga gulay, sa bandang huli ay idagdag ang pechay Baguio, takpan ito at patayin ng apoy. Luto na ang ating bulalo. Tara nang kumain! Tikman natin guys. Ang sarap! Wala akong masabi.